morning. For today, nag-jogging po kami and around dito sa beach. Yes. Then, umulan. At ngayon po ako lang po ang mag-isa. Dahil iniwan po ako ng dalawa kong kasama. Nag-jog lang kami for 1.5 na po dito sa beach. Pero andito po ako ngayon sa parang connected siya sa beach. Ay, hindi pala. Well, ako na lang mag-isa dahil iniwan na nila ako doon. And takot ako. I'm scared. LOL! Char lang. And sa whole 2 weeks na nag-stay kami, first time ko na ulit mag-jog dito. Since dati nag-bike lang ako and iwan ko yung bike ko doon and nilibutin ko to 3 beses. Kaso, wala yung bike ko. Bike na pinapahiram sa akin. Wala. Binigay nila. So, wala pa akong gagamitin na pang bike and magpe-barefoot. Jogging papunta dito. Po. And funny thing is, umaga na kami nag-jogging. Yes. Hindi na ako sa beach at ito pa yung slippers ng mga kasama ko. Ano kaya sila? Ayun! Yung kasama ko. Me, the ocean, and the sand. First hair flip. Every hair flip counts. Ayun sila, oh. Klase. Wow! Pagawin nga ng ano. Oh. Pinakapalpak na nagawa natin ay nabasa ang shoes. Yay! So, palit na lang po ako ng slippers. Pinakasolusyon yun. At so yeah. Yun. At ngayon si ate po ay nakapaka. Update ko lang po kayo. Nandito po ako ngayon sa beach. Oh shit, like that. So, me is checking the time. It's, what time is it? 7:33 na po ng umaga. 7:33 na ng umaga and dito pa po kami sa beach dahil gusto ko namin mag-chill. Yoga actually. Oh shit. Me, oh my, when the light hits your smile, there's a fire that ignites at the bottom of my heart. Ooh, me, oh my, if we open our eyes, I think we're both gonna find that it's a wonderful life. Ha!
Ano, maraming ganyan. Tapos gawin mo letter ba? Pero feel ko ma-erase dyan. Parating na yung alon. Ang sarap ng wave. So smooth. Me, ako, jogging. What about I like here? I love the beach. Just na walang bato. Or coral na malapit. At sa paa. Ganda lang to, yung sand lang. Kung sakali man, first vlog ko pala to. And kung sakali man, smile for a first vlog. Kahit weird. Ah. Woo. Woo. So, balik na po ako kasi parang iniiwan na po nila ako na naman. Ayun sila. Somewhere there. Balik na po. Break po. Just a reminder lang po. Stay hydrated because sa lamang. Yeah. For now, tatawagan ko si Tito Jun. Wala pa akong load. Oh my gosh. Diyan para mag-rewards lang. Wait lang. Try ko. Without MPIN. And we will process your request. Please wait for the confirmation message on your phone. Yes, you have successfully redeemed DC5 with only call of 2 minutes and 10 seconds.
pasundo pa. Ayaw ni Ten, ayaw ni Sharp. Yes. Pa, pasundo ng jet natin. Pasundo ng airplane. Nasa kayo? Sa may... Saan to? Pinakadulo. Pinakadulo kami ng beach. Yung mayroong pag parang hagdanan, then may building, then may charang. May pintuan, yung may beach. Ha? Ayan. Pasundo na pa. Ha? Sige. Thank you. My beach sandals. White sandals. Gagawa po ako ng short ng touch. 3, 2, 1. So, yun po. Adik sa bucket at kong kapatid, Carla. Sorry, wala pa ako naka-outro sa beach. Wala pa ako naka-outro sa beach, pero outro na pa ako ngayon. Thanks for watching. Like and share, subscribe. Please subscribe to my channel. Thank you for watching.